Bicol, ito na naman po ang inyong lingkod na si Pangyaw na si Mariarosariodelapena. So, ang vlog po natin for today is magluluto ako ng gulay sa version ng mga Bicolana. So, ito po yung gagataang natin. So, pakita ko po sa inyo ang procedure na paano po ako magluto ng aming Bicolana version. So, ito na nga po yung mga ingredients natin para sa ating gulay na ginataan. So, meron po tayong gata. Kung napapanood nyo po yung last kong about sa history ng gata. So, ito po yung klase ng gata na puro. So, may dalawang klase po yun. Yung isang jar is hindi puro. At ito po yung pinaka first na gata. So, tinatawag na purong gata. So, meron po tayong bagoong, dilis, ginger. So, yun na po. Continue na natin ang ating mga ingredient. So, meron tayong ginger, magic sarap, salt, red chilli, onion, ang ating bitter gourd, long bean, ang ating pancake, at meron din po akong green chili. At meron din po tayong eggplant. So, binabad ko po ang ating eggplant sa tubig para hindi mantin. So, lalagyan ko rin siya ng garlic, chili garlic oil. Ang sasawag ko po yung aking chicken na pinirito lang. So, samahan ko kung paano natin ilito yung aking ginataang gulay. Para hindi siya maalat. Mamash na po natin ang ating salt sa bitter gourd. At tingnan lang po natin na mag-absorb yung ating salt sa bitter gourd. ilalagay muna natin ang ating gata.
So, ito na yung ating gata. Ilalagay na natin. Nailagay na natin po ang ating gata. So, lalagyan na po natin siya ng bagoong. So, imimix lang po natin ang ating mga ingredients. Ginger, onion, sahog. Hayaan lang natin kumulo. At ilagay na natin ang ating long beans. So ilagay na rin natin. Hayaan lang natin lumambot ang ating bitter gourd at ang ating long beans. So yun ang mga pangyaw. Isunod na natin ang ating pumpkin at ang ating eggplant. So, yun po, nilagay na natin ang ating eggplant at ating pumpkin. So, takpan lang natin siya para lumambot yung ating pumpkin at yung mga vegetable natin. Hayaan lang natin kumulo ng 10 to 15 minutes.
So, kumukulo na po siya. Ilagay na po natin ang ating salt. Isunod na natin ang ating magic sarap. Haluin natin para yung lasa ay kumalat sa ating gulay. So kung makikita nyo mga pangyaw, malambot lang ang ating pumpkin at ang ating eggplant. So hinuli ko na ilinagay ang mga yan. So yan ang ating ginataang gulay. Ito po yung version po ito ng mga Bicolana. Hindi po namin ginigisa, kundi pinakukuluan na po namin ng gata kasama ng mga garlic, onion, ginger, at ang ating shrimp salty, ang ating bagoong. So hayaan lang po natin maluto ang ating mga vegetable. 10 to 20 minutes na pakuluan natin hanggang sa lumambot ang ating vegetable. So kung makikita nyo po yung ating gata is kumukulo siya at talagang naaamoy mo na yung gatang lutong Bicolana. So ayan po. Sana po yung nakadagdag sa inyo sa kaalaman nyo ang pagluto ko nitong ginataang gulay with Bicolana version po. So samahan nyo po ako mamaya. Titikman natin ang ating recipe for today. Today, ang ating ginataang gulay. So, ito po, tignan nyo ang ating finishing ng aking pagluto ng ating ginataang gulay. So, now, luto na ang ating ulam for today. So, sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking channel, please, pakiclick nyo na po ang ating button para ma-notify kayo na every time na meron akong latest video. At sa mga pangyaw po natin dyan, maraming pong salamat sa mga nanonood po ng aking video, ang aking everyday routine. So sa mga pangyaw po natin dyan, maraming salamat. Bye for now. See you on my next vlog. Bye! Ayan ang mga pangyaw ang ating ginataang gulay, ang aking version. So ayan, kain po tayo mga pangyaw.